Okay, we're back, Aruba. You're still with your Manong June Seriales together with John Mark Pastor. Dito lang nga po 97.7 Sweet Radio. Nagsamay with our program at da kami manan kat balong. Ayan mon. The text messages ito. Hello, Manong June. Paki-request man ito. Calling your name again. Thanks. Johay Kakayan of Rizal, Alicia. More power kada kayo aduha kung nana ni ading kot apon tamo kami sa ato jay calling your name again. Kakanta kiti dito matikpay ulit na kanta. Iso nga ako mabalin nga kansunin nga bigso tabakag kamali. Ay wang gaya ma-request na kayo matik calling your name again. Anyway, Anton Mabinsan kanta ito. That was a piece from the Carpenters. Tagiti pa ito mga pangablaaw. Ako na to. Manong June, papati dito yung nag-China tatamanong. Agyamanak, taadda liwliwag. Dito yung adayo. Atay man GSM Blue ni Estela Martinez. Dito yung manong. Good afternoon kayo ka ating Estela Martinez. Kaya lang ko, GSM Blue. Jan Mark, may kaman. May sabay po nga pangablaaw na yung pagkatumingo tayo amin. Karuba kablawa manen diyan ako nga ni JM ken aminen nga mata mga nakatune diin itata syempre ni darling ko agyaman na kuya and JM aja man na kabaw kuya, God bless from ating Michelle Gavino. Adi ayab mo anong ayab negative mo dyan Mark kung ko naman Ajay nga rin nag-request iti ko GSM Blue kunana. Binabaan mo talaga ito. GSM Blue ka na. Sige po. GSM Blue? Oo. Naimbang nga malam yung mga manong grade ko man ibagat ko nga ni Mrs. Jonalyn Reyes Tolentino. Sa anak namin si Vijay Pekatangaping on this day. It's me Vincent. Salamat po. Mamaya po ang English. One. On our third part. O nga Rod. Para kati-kati kumininom. Good afternoon, Martin ka. Abirat, Joel Tomas, ita Hong Kong. Mga lakan di ala ka, samoy tagay. Malagip mo pa'y biyag ko, di damot at nagamam mo. Dinamag mo tinamber ko, iniawid nakjay balayo. Kasla di maumput dagito'y ngaragsakta ng mapay na maliw ka at siyapin ka kinauma iti kaawan mo nagsakit to'y pustong ko di ta nasursuro GSM Blue Tanong mabartega inakmeten iyuldag Gemno mausawa na Kasla kala nakarabaw kaniya Aniya naragsakta Dinamot at agkaeta Pagpat na kuray basit awan durog ta Di mo pinanunot, pinairot na arakot ka Insukat na pisabali Katsyak tayin ka inuwaksi Okay, good afternoon. Kaya Jomar Cristobal Pagao. Sakit to'y pusong ko Ita
teka inakmeten iyuldag ngem numausaw na kaslat hala nakarabaw kaniya sukat nakti sa bali at siyaktayin ka inuwaksi ariyan naragsak ka di damot at agkayanda nagpatpat nagpuray basit awan turog ta di mo pinanunod irot nga arakot ta insukat nagti sa bali at siyaktayin ka inwaksi di mo tinanunod tinairot nga arakot ta insukat nagti sa bali at siyaktayin ka inwaksi. Hello, aading ko, June kan Mark. The 4, dekatubaw. Tatay ko pa laang kayat, ti ag-text. Iti makaparayaw nga programa yung manarimaan ang amin, ang mga nakrikat kaya mga ramidin nga egitan. Ti agsisita agad ipinalkang adokyang sa ag-text. Tatay pa 12:39 na niya oras. Tatala nabasa. Tatala nabasa. Ayan, dispensara, brother, tanagadumang amin ti ag-text. 63,948 iti texters with the time. Good afternoon, Kuya. Binabati ko po ang mga dalawa kong pamangkin na makukulit na sina John Ray, John Lester Carpuz. Pakiplay nga po yung kawitan coming from Romelin Foronda. Thanks, Kuya. Boy, what else? Good PM Manong June, kinasigam, kawalakman namin nga nag-reunion nga batch 1993. Iti? Ang Adanan Agro-Industrial College, now ISU, ang Adanan Campus. After 24 years, nagkikita kang manan, nagkakabatch, nagraragsak kami amin. Para guys, Kuya Jay, taga-pulot. Thanks for more power to Ikarubayo, Jun Fernandez, Tibanikat, ang Adanan. Isabel. Wow, so far away. Taga-pulot. Napasama ko, nagasama mo kanya dito kabisat. After 26 years, we had our reunion class 1986 of Collier High School in Quezon City, Philippines. Apo ko talaga mga makita ini kay school ini. Nagdakkel ti nagbaliwan ti lubong dagijay nadulpot idi agiten uning nadalos. Apo nagbaba ng damot tatan tapos dagitay naglalaing idi na nyang ganatata baro kun balasang tapay laeng. Talaga nga do not judge a book by its pages. Cover. But it's cover. When kaya sa one na kaya gana nasa apag di ka nga ni apeng nga kasoy kung haan or ayam di usto nga panawan ta makitam to no si asin no datang tao ang ada di agda mga kasasaad na makigtuta ka talaga agad kay school akit nga ordinaryo laeng akit kita ang kasla di na madipeg review kasi di ko mga style na nga ate madiagad adal ate ang kukuha no di aglaag palpalyutong. Ape, kita na garod. Hindi nakikita kami na. Manager magamit yung Honda Philippines. Kasi Sapay atin nakababa na nga school like ide nga nasukat-sukat itibag ka sa sapatos na. Naglalako man eh. Di sa ang eskwilaan. Kasi tinagbanagan na. Unang ang factory mo timan eh. Good PM DJ, pabatay po mga poging kasama ko dito sa Holcim. Sila Doc Balong, Danny, Dante Vargas, Ukong, Halimaw, Burais, Junior, Pade, Larry, Leo, Philip, Marvin, Gaddang, Baka, Ingo, Kap Enteng, Bulog, Burasi, Jojo, Nomer, Pugo at lahat ng mga ng Kulyado Brothers.
At si boss namin, Ronnie Collado at Sir Clark. Greetings from Arturo Gawiran ng Holcim, Isabela. At sa lahat ng babaero sa bodega, request song Count on You. Okay, good afternoon kada kayo. Holcim, kat sabi ko mata Makatawar. makatawar kami tama ada abot may patadar nga Studio 84 Decade Duo courtesy of 4 Decade Duo Production Incorporated, and of course dagiti naayat apong stakeholders may nga nang ted iti cash assistance tapno maragpat mi abot arapapi nga makakansyon iti oras niya nga oras tangamin ket iti agda mga sitwasyon ti 4 Decade Duo hanggang kami makapag final record apo iti nadalus ta no nagtaol ti asa naka manggan ti mikropono mi nga dynamic condenser kung na nga dati nag-large coil pa yung matisuna iso nga basit lang nga sangaw kunam ko talaga manggagan nakasao ka mo balong tatay pa yung hanggang angas to apay muwan Bagal daw tayo Kabsat June adang chamber okay kas tamat pero guys ka man tayo scooter kan kablawang man to'y bagik ti advance pagkasangay Kotong bigat May 22 to'y bagik ko na to'y bagik kay ba to'y bagik ko na matitisaan na dyan kablawak man to'y bagik ti advance scooter to'y bagik ko na sa mga ton bigat May 22 tayo nagkablawak Kabsat yung happy birthday bagbagik ko ano kamsayo to'y bagbagik thank you awan di na imbaga tinakan na bagim lang sa bagim balong aro di nag-request apo iti Tagalupot politipot Tagalupot speaker dinggem ubiyag ko dinggem ibaga ay ayaten ka kasta kamet kaniya dinggem to'y asog iliw to'y puso nabayag lang idin aditan naging iliw dinggem to'y gutob to'y puso agan na ka dinggem ka din alam umay to'y sibay puso pumay payapay tamnan maerapan iliw kan senay ililiwet ni Karin Yuni ayat di damdamo tinayrot nga rako abuyugan tias asug ililiwet ti agit na samsam itngen tagapulot asabayan tiyak akro sa papiras ti bukbuko ililiwet ti areng-eng mang titileng iti lapayag umay kang nobyak ko mailiwak ko na iken ka dinggem mo biyag ko dinggem ti ibaga ay ayaten ka kasta kamet kaniya dinggem to'y asok iliw to'y pusok nabayag lang idin aditan naging niliw dinggem to'y gutob to'y puso awawagan na ka dinggem ka din ala umay kato'y sibay pusok umay payapay tapnon maepan iliw ken senay ililiwet ikarin yuni ayat di damdamo tinayrot nga rako abuyugan tias asog ililiwet ti agit na samsam itngem tagapulot asabayan tiyak apro sa papiras ti bukbukot ililiwet
iliwet tiareng mang titileng itirapayag umahikan no biyag ko mailiwak ko na iken ka iliwet ti karim yuni ayat ti damdamo tinairut nga arako abuyugan ti asasug iliwet ti aget na samsamit ngem tagapulot asa bayan ti apro sa papiras ti bukbukot iliwet ti karin yuni ayat ti damdamo tinairut nga rakuk abuyugan ti asasug iliwet ti agat na samsam ikem tagapulot asa bayan ti apro sa papiras ti bukbukot asa bayan ti apro sa papiras ti bukbukot Every Sunday lang po pamanong June ang panag-online ninyo kung ano may Joy. Apo naka-online lahat apo ti 4 ka duo kini John Mark ngam. Domingo lang apo ti programa mi dito 97.7 Sweet Radio. Nagsam it! Every Wednesday mo apo sa Jai. KPRP Pinoy Power Radio 650 AM Honolulu, Hawaii. Wan apo tayo taman launay nga panang i-plug mo ditan KPRP Pinoy Power Radio. Apo iti kapigsaan nga estasyon sa Hawaii with 10,000 watts. Iso nga statewide apo ti pa nag-broadcast da. Ure no ati ka Maui, ure ati ka Wahiawa. Ati Wahiawa sa Kuala Lumpur, Malaysia. O ba na nagkatawa ka? Sa bali mo tayo yun. Bigla yan. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Apo Wahiawa. Kurana di ako. Kaya June kinamak, kablawak man ni Manong ko nga ni Alan George. May mayat no, gitan ta. Padasin taman balong. Stay. Agitan nga agbasa. O, Ready? sige. 1, 2, 3. go. Gandang tanghali po sa mga napabati mga taga-purok sa El Salvador, Santiago City, especially sa Lopez family at sa tatay ko na malapit na nag-birthday sa 26 na po. Tatay Reming Lopez. Pa-request po kawitan. Mayat. Bala. Sige lang, sige pa lang. Okay, Kuya June, kinamak, kablawak man ni Manong ko nga ni Alan George, Richard, Ken Iron. It's me, Jason Torqueza ng Bliss Cordon. Pakitugtog jay, si Rocky Pandeling. Okay, yan na. Pagkaganda at maliwalas po na tanghali sa inyong lahat. Pati naman po ang mga taga-purok sa El Salvador, Santiago City, especially sa Lopez family. At sa tatay ko na malapit na pong mag-birthday sa 26 na po, Tatay Reming Lopez. Pa-request po ng Kawitan. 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 Unfortunately, hantamot na piyesa. Pikipikilan. Okay, sa DJ Imaging, good afternoon sa iyo dyan sa Rizal, Santiago City.